Sagol! Morning, Tits! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Hinding-hindi malilimutan ng isang couple sa Batangas ang kanilang wedding day. Pero hindi dahil sa masaya ito, kundi mistulang naging bangungot. Hangarin ng dalawang taong nagmamahalan na maging espesyal ang araw ng kanilang pag-iisang dibdib. Kaya nga pinaghandaan at pinagkagastusan ito. Subalit, kabaliktaran ang naranasan ni Dayan at Romel ng Lemery, Batangas. Dahil nasira ang magandang araw nila, hindi tinupad ng wedding coordinator ang kanilang napagkasunduan. Sa garden wedding, walang mga upuan para sa mga bisita at walang mga floral decorations. Hindi rin dumating sa oras ang catering. Ayon pa sa bride, sobrang boring, plain, at tipong kung ano na lang ang meron. Kitang-kita rin ang mga itsura ng mga bisita na gutom na. Yung iba, umalis na lang nang walang paalam kahit hindi pa kumakain. Hindi rin daw nagpakita ang wedding coordinator nung mismong araw ng kasal. Rason, na ospital daw ito. Nang 3 araw, ayaw namang maniwala ng couple. Kaya pahayag ng groom na nakipag-ugnayan na sila sa abogado para sa legal na pamamaraan. Aminado si Dayan na malalim ang sugat na iniwan ng pangyayari sa kanilang mag-asawa. Subalit, may mga blessings na dumating. May mga suppliers na sasalo na libre na lang para sa kanilang pangalawang pagpapakasal. Ayon kay Dayan, wag magtiwala agad sa mga too good to be true na offer. Correct. At magdasal sa Panginoon kung magkaroon na mga problemang katulad ng naranasan nila. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, Dayan, busy. Morning call. Morning, Tis. Kabishop, feel good morning! 3 araw na lang po, road to 50 years na ang inyong Love Radio. Pero ngayon ay Monday, February 10, 2025. Sa oras sa 7:30 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dago! Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Walang iba pambansang tita. Hashtag Tita Max. Anya Chinita! Siya si Tita Max, ganda ko Chinita. Yan si Tita Max. Kasama ang scammer ng mga kasalan, Mang Kanoy! Nagkasakit naman talaga ako sa kasal nila. Sabi ko, wala pa nga kami sinasabi, umaamin ka na. Makaka-attend ka ba kung may sakit ka? Mahawa sila, mahawa yung mga bisita, kaya hindi na ako ma-attend. Pero Mang Kanor, ba? diba prior sa kasal, ilang buwan o itaon na ibigay na, siyempre na-assign mo na yan sa mga supplier. Ginusto ko bang magkasakit sa araw na kasal nyo? Alam mo, Sasabihin mapupunta ko ka talaga sa impyerno. Kung may mas matindi pa sa impyerno, doon ka talaga. So inyo ko takutin dyan.
Ayaw niya. Pumunta na ako doon. Sabi ng demonyo, umalis ka, mahawa ako. Grabe. Grabe, no? Sinuka ng impyerno. Nightmare bangungot yan, Tits, no? Na yung kasal nyo mismo, ang coordinator, walang nag-coordinate, walang lahat. Diba? Walang late ang catering, boring yung event. Diba? Tayo nag-i-events tayo, Tits, pag walang nag-organize. Alam natin. Siyempre, oo, makalat. Mas okay pag may organizer. Kaya nga organizer tawag para organizer. Kaya nga kumuha sila ng wedding organizer planners para maging maayos. Wala na silang intindihin sa kasal. Wala silang makalimutan. Pero pag ganyan, wedding, ang tawag dyan? Wedding ceremony? Hindi, tagagulo. Wedding riot? Magulo. Pag riot, magulo. Basta Wedding war. Mas ewan ko magulo sa'yo, yan. tama na. So yun. Totoo yan, no? Parang, kung ikaw ba papipiliin, tita, ikaw ba iaasa sa mga coordinator pag may maganyan? Oo naman. Pero syempre, ikaw mismo hands-on? Hindi. Kasi gusto ko relax ako. Nakaka-stress kasi mag-organize ng sarili mong event eh. Oo, totoo ang dami namang mapagkakatiwalaan. Of course, kapag nagbayad. Ako? Hindi ikaw. Diba? Hindi mapagkatiwalaan. Doon ka pupunta doon sa mga marami ng good reviews. Yun yung ang payo ni tita. Pakinggan niyo po ang mga magpapakasal. Gusto nating mag-budget. Siyempre, kakasal tayo. Gusto natin tipirin. Pero make sure, tama si Uncle kanina, pag too good to be true, ang mura. Totoo yan. Tsaka walang masyadong kliyente. Muna package na po ito. Sa Facebook, mahahanap mo yung mga reviews nila eh. Di ba? Tsaka ito nga, the last time bumisita tayo sa nung Friday. Wedding library doon sa Bridal World Fair Center. 2020. Yan, sa World Trade Center. Nandoon din po ang inyong Love Radio. Siyempre, sabi nga namin kung kailangan nyo nang maging masaya o gusto nyo maging masaya at memorable ang inyong mga kasal, pwede kayong kumuha ng DJ mula sa Love Radio para mag-host ng inyong kasal. Diba, Tits? At nandoon din yung mga ibang suppliers from the catering, from the photo and video. Nandoon silang lahat. Pwede po kayong pumunta sa mga ganyan kasi legit po yun. Hindi yung nakikipag-meet kayo tapos biglang hindi natin alam kung saan ang opisina nila. Tapos syempre yung ikakasal gusto nila chill na lang sila eh. Nag-down na sila, nagtiwala sa'yo. Magaling kasi mambudol yung mga ganyan eh. Ganyan. So, ayan, again, lesson na po yan. Sabi nga, sana mahuli yan. Mahuli yan. Yung organization na yan, coordinator. Scammer na yan. Siguro hindi lang kasal na nabudol niya, birthday, ano pa ba, yun, events. Lahat ng mga events, merong ganun eh. Ang galing nila, no? Galing nila. Kaya gagawin, mag-down lang po kayo. Kung ang bahala sa sound system, banda, gusto nyo. Parokya ni Edgar, kamikasi, back to back akong bahala. Down lang kayo. Siyempre, naniwala ka. Oo, mga concert. Siyempre, nag-down ka na. Pagkatapos, wala na. Pagdating ng event, wala pa lang. Hindi na makontak. Yeah. Lahat pala ay stage na. Yung mga calling cards, iba pala yung pangalan niya doon, iba pala yung number niya. Exactly. Ako nahimik na lang ako dito. Baka madamay ang civilian. Kaya mag-ingat po tayo kaya sa mga ikakasal dyan. Best wishes. Yes. Sana hindi po kaya kayo may minsan stress. yung mga birthday masarap na lang gawin sa Jollibee. Diba? Wala ka nang gagawin eh. Lalo na pag bata. Birthday. Oo, Jollibee party. Legit. Kasi kaya hindi mo rin masisi nandun eh, diba? Wala ka nang isipin. Tapos lalabas si Jollibee. Bising. Talaga? Lalabas siya sa kasal? Oo nga, hindi siya pwede doon sa birthday lang siya eh. Birthday? Oo nga no. Ay nako. Ang saya-saya ng mga bata. Sa birthday? Sa kasal? Syempre, sila yung abay eh. Sa kasal? Sa birthday. Uy, may ring bearer at flower girl. Syempre sa kasal. Sa birthday. Nilabas yun eh. Yung birthday cake eh. Sa birthday? Cake. Patikim. Sa kasal. Sa bridesmaid. Sa kasal. Sa birthday. Happy birthday to you! Kinantahan sa birthday? Sa kasal. Uy, sinabay kasi. Sa kasal. Sa birthday. Ano yun? Gumanon ka eh. Sabi ni Father, sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo, kasal na kayo. Ayan na,
Nabilaong ka. Nakarma. Nakarma sa kasal? Yung sa birthday. Kaya pala. Tapos, sabi pa niya, uy, 68 na pala. Yung kasal? Birthday! Pwede naman eh. Pwede namang 60th anniversary eh. Oo nga naman. Sa kasal. Sa birthday. Talking about birthday, bro. Ronnie Manalaysay, happy Oy. birthday, bro. Sa aking father din, Papa Joseph, belated happy birthday no Feb 8. Happy birthday, pa. We love you. Hello din kay Tata Biong nakikinig sa atin ngayon, pati si Peace Palong. Uy, sa birthday din nila o nagkasal? Ng babae. Yan. Sinasabi ko na sa iyo. Damay Nakita kasi yung abay eh. sa kasal. Sa birthday. Basic! So